What's up guys? Welcome sa ating channel. Ngayon ang pag-uusapan naman natin ay si 2020 Yamaha Lexi S. Sa mga hindi pa nakakakilala kay Lexi, eh ang tawag nila dito ay Baby NMAX. Kasi nga yung itsura niya ay hawig kay NMAX na merong footboard or gulay board. So ngayon titignan natin yung specs, features at design ni Lexi S. Siyempre, bago tayo magsimula, kung bago ka pa lang dito sa channel ko, ay inaanyayahan kitang mag-subscribe para laging updated sa mga i-upload kong videos. So, intro muna tayo. So currently guys, hindi pa to available sa atin. And wala pang balita from Yamaha kung kailan nga ba nila to idadalhin sa Pinas. So ano bang specs ni Yamaha Lexi S? Meron tong single cylinder, liquid cooled, 4 stroke, 4 valve, single overhead cam at VVA. 10.5x1 na compression ratio. 52mm x 58.7mm naman ang bore and stroke. May max power na 8.75kW at 8,000rpm. At max torque na 11.3Nm at 7,000rpm. Fuel injected at electric ang starting system. So base sa engine specs, masasabi kong powerful siya. Dahil meron siyang 4 valve at VVA, kahit na 125cc lang siya. So sa tingin ko, ahead siya kay Click 125i sa performance. Tingnan naman natin yung looks at dimensions. Sabi ko nga kanina, yung looks niya kahawig ni NMAX na may gulay board. So sa tingin ko, pwede rin siyang lagyan ng side mirror na katulad kay NMAX, yung short or long stem na side mirror. At pwede rin palitan yung visor. Yung mugs naman niya guys, kamukha ng mugs ni Aerox. Yung upuan naman, katulad kay NMAX na flat na mahaba. And don't worry guys, hindi nawala yung maxi relax position niya. Yung location ng fuel tank ay nasa ilalim ng upuan, kaya medyo nabawasan yung compartment space. And believe me or not guys, mas mahaba at mas mataas pa siya kay NMAX. Pero mas malapad naman si NMAX. So ayan yung sukat nilang dalawa. So sa seat height, syempre mas mataas siya kay NMAX. And halos kapantay naman niya si Aerox. So medyo may kataasan yung seat height nito guys. So weight naman, tingin ko hindi siya gaanong kabigatan. Dahil ang weight niya is 112kg. So kayang-kaya pa rin nating mga Pinoy. It has 4.2 fuel tank capacity and 133mm ground clearance. So tignan naman natin yung features niya guys. Sa brakes, naka-disc brake sa harap at drum brake naman sa likod. So very common na brake combination para sa 125cc scooter. Sa tires, meron tong 90x90 sa harap at 100x90 sa likod, na parehong 14 inches tubeless. Sa suspensions, naka-telescopic fork sa harap at single shock naman sa likod. So very common ulit na suspension para sa 125cc scooter. Ang kinaibahan nga lang ay may sub-tank yung rear shock niya. Meron din tong anti-lock braking system or ABS na tinatawag. LED na ang headlight at may fully digital panel na katulad kay Aerox. Meron din tong big compartment na kasya ang 12.8 liters. Meron ding hazard switch for emergencies. Meron ding flat footboard or yung tinatawag nating gulay board. May electric power socket din siya guys, nakatulad kay Aerox S at 2020 NMAX at located sa may harapan. Meron din tong smart motor generator or SMG na tinatawag. Ang purpose nito ay maging smooth yung tunog ng motor kapag in-start.
Meron ding stop and start system. Meron ding 3D emblem na katulad kay NMAX. Meron ding VVA, kaya mas naging powerful siya. At ang panghuli guys, keyless na siya at may smart key. So loaded na loaded ng features tong si Yamaha Lexi S. At mapapawaw ka talaga sa mga features niya. Kumbaga eh, kumpleto recados, diba? So tingin ko, kung magiging available to sa Pinas, eh magiging mabenta to. At yung ibang 125cc scooter, eh baka lakawin. Pati rin siguro yung ibang 155cc. And sa tingin ko din, kung dadalhin to sa Pinas, eh baka bawasan nila yung features. Katulad ng ginawa nila sa 2020 NMAX. Kapag kinonvert pala natin yung price niya sa Indonesia to pesos, eh ang price niya is 93,000. So medyo pricey siya dahil nga doon sa mga features niya. Eh ang tanong, kailan ba ito dadalhin sa Pinas?